mababaliw na ako sa pagdidisiplina sa anak ko. Oh no! Yes, ikaw ba yan? Kakarelate ka ba kung paano disiplinahin ng tama yung anak mo? Well, yan yung pag-uusapan natin ngayon, guys. So, stay tuned. Hey guys, it's Christine. It's our family budget. So today, pag-uusapan naman natin, yes, yung about sa mga anak natin. Kasi i-share sa inyo kung paano ko dinidisiplina si Hagrid ko or ano yung mga ginagawa ko. So ngayon, meron akong dalawang importanteng bagay na gustong i-share sa inyo na talagang napaka-effective na siguro hindi ito common na ginagawa ng mga parents. Pero may mga ilan nila na ganito din yung technique nila sa pagdidisiplina sa mga anak nila. Pero ito talaga nasabi kong gusto kong i-share kasi sobrang napaka-effective niya. Sobrang na-try ko na talaga siya. So, ang pinakaunang-una na pinaka-importante natin yung ginagawa dapat sa ating mga anak kasi syempre, yung responsibility. Ever since, kung napanood nyo yung video nung pinost ko dun sa Instagram, simula nung maliit pa si Hagrid, talagang tinrain ko na siya talaga na alam niyo kung paano magligpit, alam niyo paano feeling ko, naging initiative ko na lang siya na parang gusto kong matuto siya ng ganun. Simula nung maliit pa siya talaga, siguro mga 1-year-old, ganun. Mahilig na siyang magpunas-punas, ganun. Ang pinaka-importante talaga is, syempre, bigyan natin yung responsibility yung bata, diba? Parang binibigyan natin siya ng trabaho. Noong una, hindi ko alam talaga na tama yung ginagawa ko. Basta yung akin lang talaga is, talagang binibigyan ko siya ng trabaho. Parang, grabe kasi ako magdisiplina. So, every time na may ginagawa ako, tumutulong siya, panagtutupian ng damit. Ngayon, mga simple na bagay, mga simpleng bagay na pinapakita natin sa kanya o pinapagawa natin sa kanya. Kasi, doon ko na lang nalaman nung nag-research ako, doon sa yung mga Montessori school, kasi diba si Hagrid, hindi ko siya pinag-aral sa nursery. Diretso K1, siya na guys, medyo maigi. Meron kasi nag-aral doon sa labas. May nagpuputo lang kahoy. So, talagang akong gumawa ng paraan para talagang matuto siya. So, sa Montessori school pala, ganun pa yung ginagawa nila. Yun talaga, may mga Montessori school na hindi nila ginagawa yung talagang technique sa Montessori. Kasi, yung Montessori school, parang ano kasi siya dapat parang naghuhugas sa mga pinggan, parang mahugas-hugas, parang yung mga basic na ginagawa sa bahay, na parang tinuturuan mo na pala yung bata. Kasi may ganun. So, yung way of teaching ko pala na ginagawa kay Hagrid is a Montessori way. So, hindi ko alam yun hanggang sa na-research ko, yung ko lang nalaman, guys. So, hanggang ngayon, yun pa rin yung ginagawa ko. Kasi syempre, dahil sa pagmamahal natin sa mga anak natin, or sa anak natin, talagang naghahanap tayo ng paraan para kung paano sila na mas mapalaki ng maayos. So, ayun siya ng kanyang responsibilidad. So, kagaya ng pinost sa Instagram na parang dati kong pinapaalala sa kanila na hindi ako katulog dito sa bahay. Kami ay pamilya, kami ay team, so kailangan nagtutulungan kami. Talagang siya yung pinapaano ko sa labas ng bahay. Yun yung trabaho niya. Siya yung naglilinis, nagwawalis dyan sa labas ng bahay. And then, hindi man perfect yung pagkakawalis niya, pero talagang masasabi ko malinis naman. And isang parte din ng pagdating ka rin sa school, kailangan yung baonan niya nakalagay na kukunin niya sa kanyang lunch bag, ilalagay niya dun sa lababo. And then after that, yung ID niya, may lagayan ng ID na dapat dun ilagay, pati yung kanyang bag. And then yung shoes nakalagay dyan sa lagayan ng shoes, and then yung medyas na nakalagay dun sa basket. So, sa mga ganyang maliliit na mga bagay na pinapagawa natin sa kanila, sobrang effective pala na parang nabibigyan natin sila ng parang responsibilidad or parang may disiplina na din, parang ganon. So, pero hindi yan mangyayaring effective, guys, so hindi natin ginagawa consistently.
'Diba? Parang kung kailan mo lang maalala sa kung pinapagawa. Talagang ako, subok ko na talaga siya na pag ginagawa mo siya talagang consistent talaga, yun, talagang nagiging effective siya. So, parang nagiging routine na rin niya. So, ganun yung gusto kong ano ni Hagrid, ginagawa niya dapat sa pang-araw-araw. So, itong pangalawa guys, ito yung pinaka-importante na ginagawa ko talaga kay Hagrid. 5 na siya, so mga 3 years ko na siyang ginagawa yung 5-minute rule. At tinuruan ko na rin si Papa niyan. So, kaming dalawa na yung gumagamit yung 5-minute rule na yan. So, ano ba ito itong 5-minute rule? So, itong 5-minute rule guys is actually sobrang effective kasi ang nakuha ko tong technique na to doon sa Super Nanny. Kung alam niyo yung TV show na yon, nasa YouTube din yon, ilalagay ko yung link sa description box kung makita ko. So, yung Super Nanny, doon ko nakita yung technique na yon kung paano, kasi naging problema ko rin yan noon. Every time na naglalaro si Hagrid, pag tinatawag ko na siya, parati siya naiiyak, nagagalit, ganyan. Alam mo ba yun, diba? Sa mga nanay dyan, yan yung ating problema sa mga anak natin. At alam ko, lahat naman siguro ng mga nanay, gano'n na yung problema. Kasi normal lang sa bata yun, na gano'n. So, akin is yung 5-minute rule. Yun yung aking natutunan doon sa Super Nanny. So, ginagawa ko siya. Actually, ginagawa ko yan nung ano pa si Hagrid, 2 years old ata. So, for example, guys, pag naglalaro yung anak ninyo, like that, naglalaro siya, so, pabayaan yung maglaro. Pag time na ng uwian, so, kailangan, parang i-inform mo na siya. Parang, pinaparedy mo yung kanyang kalooban na talagang uuwi na kayo. For example, pag si Hagrid, pag naglalaro siya, kahit saang lugar maglaro, pag sinasabihan ko siyang, like, gusto namin umuwi. So, hindi yung diretso-diretso yung, hoy, alay ka na, uwi na tayo. Siyempre, yung bata parang magugulat na, uwi na pala. So, yun yung nagiging cause na umiiyak. Alam mo yun, parang nagiging bugnutin. Yun yung nagiging reason. So, yun yung naging problema ko nun kay Hagrid. So, ngayon, yung aming ginagawa, pag malapit na kaming umuwi, pag nandyan si Papa, sinasabihin ko na si Papa, warningan mo na si Hagrid na, ayun, malapit na matapos yung 5 minutes. Pero first, dapat mo nang sabihin mo na, okay, 5 minutes na lang yung laro. So, ganun yung ginagawa namin. So, after that, mga ilang minuto, sasabihin na namin, mag-warning na kami, magbibigay na kami ng warning na, okay, malapit na matapos yung 5 minutes or malapit na tayong uuwi. Mga ganun, mga word. So, after that, parang sila, parang napapasok na sa isip nila na, okay, malapit na matapos yung 5 minutes, katapos nito uuwi na. So, mga ilang minuto na naman. So, yun na, sasabihin ko na kay Hagrid na, okay, time is up. Time is up, so, kailangan nating umuwi. Mana, 5 minutes. Come na. 5 minutes done. Dito fish mo daw. Grabing pawis. Pag nasabi ko na yan, okay na. Uuwi na siya. Walang galit, parang walang ano. Alam niya kasi niya na uuwi na, diba? Kasi binigyan ko na siya ng time. So, you must try that one. Magugulat kayo kung ano yung epekto ng 5-minute rule na yan. Kasi sobrang ginagawa talaga namin yan. 3 years ko nang ginagawa yan, guys. Sobrang effective niya. So ayun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi feeling ko yung napaka-importante yan sa ating mga nanay. Kasi alam kong puro tayo mga nanay dito halos. Kung meron mga teenager, pero mostly mga nanay talaga. So sa mga teenager, kung magiging nanay man kayo soon, yun yung mga dapat nyo gawin. So ayun lang guys, I hope you guys enjoy. Sana ay meron din akong naibigay sa inyo ng tamang impormasyon kung paano ba. Kasi yun din yung naging problema ko noon. At yun yung mga ways ko ngayon na ginagawa ko para disiplinahin si Hagrid. Tutuwa naman ako na maganda namang naidulot yun sa kanya. So, yun lang. So, I hope you guys enjoy. Follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe. Kung gusto nyo yung mga ganito, mga videos, mga informative videos, budgeting, parenting, at lahat na vlog. So, yun lang guys. And then, please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video. Babush!